ko Lasa Vlog na bumabati sa inyo na isang magandang araw dyan. Ayan guys, yung mga kaibigan ko po, challenge po nila ako about sa banana challenge without using my hands. Ayan guys, eto po yung banana. Guys, ang lalaki ng banana talaga. So, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa akin dyan, pa-subscribe na lang po, hit the notification bell, don't forget to like and share. Ayan guys, umpisahan na po natin ang ating banana eating challenge. Ayan, Diyos ko, ganyan po kalaki. Hindi po ako gagamit ng kamay guys. Ayan, start na po tayo. Kumiyo. Ang hirap pala ng challenge na to. Diyos mio, Diyos mio. Daig pa yung unggoy. Buti pa yung unggoy walang galing magbalat. Ngud-ngud pa. Woo! Ang ano ba to? Ang kuna? Kailangan pang yugyugin para lang mabalatan. Grabe. Ano yun? Disgusting nga po eh. Grabe, ang hirap. Ako ay sumako. Ay, tingin ako na. Ay, oo. Kasi kala ko para ko mabalik pa ako. Ang hirap. Babang na yun yung sulit ka guys, babalik mo naman ako. So ayan guys, nagawa ko na yung challenge niya kung paano ko sumakmal ng saging at paano ko to kainin ng without using my hands. Napakahirap po. Challenge accepted talaga. So guys, see you again on my next vlog. Thank you. Bye.